Sayang daw na kain si Nanay Marilyn kasi siya lang may isa nandun sa kanila. Wala si Tata John. So sabi ko dito na siya kumain. So nagsayang na ako. Dito na lang ako ditong lunch and meat. Ano tayong stock dyan. Pero bigyan muna siya ng coffee. So bigyan natin raisin bread. Baon natin from Baguio. Thank you, Kay, for the raisin bread. Tinapay na yun. Raisin bread. Yun natin. Lipad yung mga cover natin. Slice ako ng lunch and meat. Ngayon, slice natin. This will be our lunch. Nakaluto na ako. Hindi natin kaya namin makikita. Tigot lang slice ka. Kakasiesta lang natin. And I noticed yung ating lemon lime rubber tree. Ang daming branches. Isa, dalawa, taas na siya. Ganda, no? Pero hindi naman natin siya patataasin na mataas kasi nahihirapan tayo pagka sooner or later yan na rin natin, ititrim natin. Medyo may kainitan na. Init ng araw. May magtitilig tayo pag lumanit-lamig. Buti nga hindi masyadong nag-dry yung ating mga halaman. After natin ma-visit noong 2 weeks ago. Mabuhay na ulit to. Ikutan lang natin sa grid. Ang mga nag-dry, yung mga nasprayan din natin last time. Yung rin nagwalis dito. Hanggang sa baba. Ang laki ng malawak na yung nag-dry. Kasi nga nasprayan natin. Daming likwitin. Hirap kumilos, mag-isa lang tayo. Mas tignan natin. Walis-walis din dito. Walis tayo. Medyo malamig na konti. Pwede tayo magbilig. Kasi nakatry na masyado yung ating mga plants. Merong padalang lamp, solar lamp si Tita Bebe. Patid na from Australia. Nilagay na natin dito para sa gabi may ilaw. Isa tapos yung isa dito. Yan. Hanap na natin ako.
Tingnan natin mamayang gabi kung nag-iilaw na siya. Yan, isa dyan. Diba? We'll find out later kung mag-iilaw siya. Tapusin lang natin yung ating pagdidilig. Si Ono at si Copper, busy matulog. Thank you kay Tita Bebe dun sa padala ko tsaka kay Tito Ed sa nanay. So, pinadala. Sabi na rin yung raw dito yan. So, biligyan natin yung mga damo-damo yung liit na yun. Pero hindi maganda siya. Parang kung may garmuda. Nagawa niyo na rin dito yun kasi March and last year yung naka-after palagbar na yun nagpapagaling tayo kung may accident. Tapos natin malagyan ito marami pa tayo mga puno-puno dito na dala from Malolos. Saka iba kasi hindi pa lang naihanap ng pwesto. Kaya dito. Pero marami dyan. Avocado. Yung fallen leaves ko, no? Dami pa rin. It's really the season. Pag-suyot na. Ubus na sigado. Tapos later pa tayo ng bayan. Yung lemon natin hindi pa nagbubunga ulit. Nakapitas na tayo ng 2 beses dito. Lemon lang ba? Yung bulaklak na ito. Tapos ang city-circle naman. Yung pagkain ng bees natin. San Francisco. Naka 1 year na yan dyan. Kasi October naman natin. Sila nakuha. From Bicol. Parang cactus light na sensitive yung loob. Ibigay lang sa kanya kuya ba ito? May puso na naman na saging. May saging doon. Last time parang nag-form pa lang yun, wala pa yung saging na yung fruits yung meron na dito rin sa kanila yung tinanggal na yung puso yung tinanggal natin na puso last time napakover ng dahon ayun o yan parang shadow pero yan ay medyo tumataba-taba na yung saging ito ang mangga natin yung ano ko pinaras kasi dalawang kasi drop ko yung next ko medyo nag-lock na at yung sagado orange natin ito rin naman sila pero hindi lang sila nakalago pa masyado yung mga direct dots yung leads nila hindi ko alam kung ano yun siguro for sure for insect
At hindi ko ng puno. Tapos kuya nagtanong ito sa ito. Ating large sa baba. Sabi po. Bagid ba po? Yung ating large. Saka yung ating variegated na lemon. Siyempre yung santol, buhay, ikaw ko namatay, na parang buhay pa yung puno niya. Doon kasi yung dahon, nakasama siya, nadamay siya dun sa nasprayan last time. Kasi sobrang masukal dun. Sana buhay pa yung pinaka-roots niya. Tapos itong lemon natin. Variegated lemon. Kasi ito nga, bonsai na golden coconut. Sa sasabihin din, kundi lang sa kanya sa rambutan.